Hello guys, good evening everyone. Welcome to my live. Good evening everyone. Good evening, shout out sa 1 million in the house. Salamat sa dumadaan. Yan, shout out sa 1 viewers. Salamat sa dumadaan. Good evening, good evening. Yan, shout out sa 4 million viewers. Salamat sa mga dumadaan. Good evening sa inyo mga kabayan. Yan. Good evening, 6 million in the house. Shout out po sa inyong lahat. Hello sa 9 viewers. Salamat po sa mga dumadaan sa aking live. Welcome to my live. Yan, shout out sa 6 million in the house. Salamat po sa mga bumibisita. Good evening po. Hello sa 15 viewers. Shout out po sa inyong lahat. Ma'am, sir. Good evening po. Hello sa 12 viewers. Hello po. Hello.
Hello sa 20 viewers. Maraming salamat po sa mga dumadaan at saka sa mga nag-stay. Maraming pong salamat sa support niyo mga kabayan. Shoutout po sa 20 viewers. Shoutout. Hello po sa 11 viewers. Hello. Shoutout, shoutout. Hello sa 20 viewers. Maraming po salamat sa inyo mga kabayan sa inyong support sa aking live. Maraming po salamat. Hello po sa 28 viewers. Ayan, 28 viewers tayo. Shoutout po sa inyo lahat. Ayan po mga kabayan, pwede po tayo magbaba ng link para ma-support po kayo, para mag-play natin yung ano, video, para hanggat di pa tayo na ito, mag-play tayo ng video nyo. Hello sa 31 viewers, maraming pong salamat, shout out sa 31 viewers. Shoutout po sa inyo lahat, 29 viewers. Shoutout po. Hello sa 21 viewers. Maraming po salamat. Hello po sa 26 million in the house. Maraming salamat sa inyong pagdalaw. Hello sa 16 viewers. Ayan. Ladies Cooking Vlog. Hello sa iyo ma'am. Hello, hello. Shoutout po sa inyo ma'am.
sa iyo, ma'am. Ma'am Lynn Cooking Vlog. Maraming salamat. Julie Vlogs. Shoutout sa iyo, ma'am. Julie Vlogs. Welcome us to support. Maraming pong salamat sa iyo, ma'am. So yan, ma'am Lynn. Meron na po kayong moderator. Ma'am Lynn Cooking Vlog. Meron na po kayong moderator. Hello sa 11 viewers. Yan, ma'am, pwede po kayo magdikitan dyan sa baba. Gusto niyo po magdikitan dyan sa baba, magdikitan po kayo. Para po maano nyo, managdagan ng inyong mga banana. Hello sa 11 viewers, maraming salamat. Milagrosa Dios, shoutout sa iyo. Shoutout sa iyo. Ayan, bigyan kita ng moderator. Yan po, meron po kayong moderator. Milagrosa Dios. Salamat po, shoutout po. Julie Vlogs, Dan sis, yakap na kita, full pack. Please subscribe. Thank you. Yan. Dikit na daw sa iyo siya, no? Ma'am Lee. Pakibalikan na lang sa iyo, ma'am. Pakibalikan na lang po siya. Salamat po, idol, sa pag welcome to my live, idol. You welcome sa okay lang po, yun. Milagrosa.
Idol, pa-support naman ng mga kaibigan mo. Idol, God bless. So ayan mga support naman si si Milagrosa Dios, yan. Yan guys, pa-support naman kay Milagrosa Dios. Mag ano lang kayo guys, magbakas lang kayo, babalikan kayo niyan. Magbakas lang po kayo mga kabayan para mabalikan kayo ng ating mga kaibigan. Guys, nakapin tayo guys. Ma'am Lynn Cooking Vlog, ito yung mo. Ito yung mo, bahay, pinuntahan ko. Bigyan kita ng banana. Ayan. I-play ko lang muna to bago ko siya i-subscribe para po mapulpak natin yung yung video. So yung guys, pasupport naman kay Milagrosa Dios, pasupport naman sa ating nakaping. Lynn Cooking Vlog, ayan. Malapit na mapulpak yung mo video. Ayan. Magko-comment lang ako rito para malaman mo na nagpunta ako sa bahay mo. So yan Ma'am Lynn Cooking Vlog. Full pack na yung mo, yung video. I-subscribe na natin to. Ayan. Yan, nakaka-subscribe ka na. Punta naman natin si isa-isahin ko kayo, puntahan. Punta naman natin si Ma'am Juliet Vlog. Ma'am, andito ako sa bahay mo, ayan. Bali, hindi pa ako nakapag-subscribe dito. Mag-play muna tayo ng video bago tayo mag-subscribe. Ayan. Mag-play tayo ng video. Ito, 5 seconds in 12 seconds, ayan. Guys, sinakapin tayo. Milagros Dios dan ayan. Milagros Dios, andyan ka po ba? Pakibalikan na lang si Ma'am Lynn Cooking Vlog. Pakibalikan na lang po para yan po.
Dana po daw sa inyo si Ma'am Lynn Cooking Vlog. Ilagro sa Diyos. Yan. Ma'am Lynn, mamaya ang pag-in ko, ano ko sa iyo itong min ko sa mo, para madagdagan yung mo, banana. Mababa pa pala yung mo, yung bahay, mababa pa lang. Pero kahit pa paano nadagdagan natin ng banana, nakadagdag tayo sa mo, banana. Hello sa for your viewers. Hello, shout out po. Salamat sa mga dumadaan. Salamat po. Yan. Guys, nakapin tayo. Pa-support naman. Ito, palitan natin itong nakapin. Ito naman. Yan guys, pa-support naman kay Ma'am Lynn Cooking Vlog. Kasi mababa pa yung bahay niya. Pa-support naman po siya para madagdagan na po yung niya, banana. Kuya Otoy, nagpunta ako sa bahay mo. Nanood ako ng video mo, idol. Ayan, maraming salamat sa iyo, Milagrosa, Diyos. Salamat. At pupuntahan ko rin yung mo, bahay. Pagkatapos ito kay Ma'am Julie. Pagkatapos ito, puntahan ko yung bahay mo mamaya. Ikaw na yung susunod. Yan, mag-play tayo ng video mo. Thank you, Os. You're welcome. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Lynn. Mute ko muna. Tumataol yung aso. Guys, sinakapin tayo. Sinakapin. Pa-support naman kay Ma'am Lynn. Minute ko muna kasi na tumataol yung aso. Baka mapalo tayo ni Lolo. Maingay. Julie Vlogs. Ayan, malapit ka na ma-pull. Full pack ka na Ma'am Julie. Ayan, nag-comment. Mag-ano na tayo dito. Magbakas. Yan, Milagrosa. Diyos, nandito na ako sa mo, bahay. Mag-click tayo dito ng video mo. 4 seconds, 42 seconds. Yan. Play natin to. Yan. Yan siya. Tatapusin ko lang itong video bago ko to subscribe. Tapusin ko lang yung video mo bago ko to subscribe. Yan. Magic ni Idol. Yan, ito yung mo pina-play natin. Magic ni Mang Idol. Yan. Sige nga, panoorin natin tong video mo, itong magic mo.
si ma'am. Nasa ilalim daw. Sige, nasa ilalim siya. Ayan, nagtawa naman yung aso. I-mute ko muna. Okay, idol. Maraming salamat. Maraming salamat po sa iyo, idol. You welcome po, ma'am. Milagrosa Dios. Ayan. Salamat po, idol, sa support mo. God bless you. To family, idol. You welcome po, ma'am. So, ma'am, ano na yung video mo? Malati na siya. May tao siguro, kaya nataol. Meron nga kasi nasa tabing kalsada kami, may dumadaan, kaya tumataol yung aso. Kaya pag tumaol, minimute ko lang kasi baka mapalo tayo ni Lolo. Ayan ma'am, may gulay ko malapit na yung ano mo, medyo matapos yan. Hello sa Pure 4 million in the house. Salamat po sa mga na dumadaan. Salamat po, idol, sa panonood mo. You welcome, ma'am. Para po makapag-support din ako sa inyo. Kaya po sa sa Miyerkules, wala na po kaming pasok noon. Holiday na. Maaga ako magla-live para makapag-support din ako sa mga friend ko. Makapag-play tayo ng mga video nyo. Hanggang bukas na lang yung pasok namin sa trabaho. Ang galing naman yung magic mo, ma'am. Ang galing. Dun sa kabila. Ang galing yung mo, yung magic. Ayan ma'am, malapit na matapos yung video yan. Full pack na siya, ma'am. Makakadagdag na yan sa sa WH sa watch hour pala. Yan. Pinutin na natin ito. Subscribe na natin. Yan. Yan ma'am, may another banana ka na, ma'am. Milagrosa Dios. Yan. Nagbakas na rin tayo. Yun. Punta tayo ulit kay si Ma'am Lynn Cooking Vlog. Mag-play ulit tayo ng video niya. Hindi ka pa pala nagda-live, Ma'am Lynn Cooking Vlog. Hindi ka pa nagla-live. Mag-live ka na rin, ma'am. Pwede ka na mag-live, para po managdagan yung mo. Watch hour. Para dumami yung mo. Yung banana ba. Pag kasi nagla-live, mga kabayan. Kasi dati nung mababa pa ako, mababa pa yung yung ko banana. May mga nagsabi sa akin ng mga content creator din na mag-live na ako para yung banana mo madali tumaas. Kaya nag-live na ako noon kahit silent lang. Hirap ko lang sa maliwanag yung camera hanggang magdamag. So yan, Ma'am Lynn Cooking Vlog, dito ulit ako sumain mo. Yan. Mag-play ulit tayo dito ng video mo. Ito yung mahaba-haba.
minutes and 27 seconds. Ayan o. Ay. Dito ako sa ano mo, bahay Ma'am Lynn. Hindi pa idol, hindi pa ako marunong i-try ko mag-live. Madali lang po, ma'am. Ganito lang po yung pag-live, ma'am. Oh. Nakikita niyo po ba itong ano? Itong plus sa gitna? Ay, wala. Nakikita niyo po ba itong ano? Yung plus ito sa gitna? Dito niyo lang ito yung plus. Yan, may makikita po kayo dyan ano? Live. Dito niyo lang yung live dyan. Tapos may mga magsulat ka lang ng ano dyan, title. Tapos maglagay ka ng option. Yun lang po. Ayan, tumawala man yung aso. Ayun, wala na yung aso. Nagtaon na naman. Kaya pag nag-live din kayong mga kabayan, pag may maingay, i-mute lang nyo muna kasi sayang lang yun ninyo pag live. So yung Ma'am Lynn, ano na yung ano mo, kalahati na yung video mo. Lods, kita ko, okay, salamat, try ko idol, sa sunod support muna ako. Okay, tama yan po. Tapos punta po kayo sa mga nagla-live. Pag mag-ano po kayo sa mga katulad namin, ay katulad natin mga content creator, manood kayo ng video tapos magbakas lang po kayo kasi babalikan po kayo niyan eh. May kasabihan nga eh, nanood ka ng video niya tapos hindi ka naman nagbakas, paano kanya mababalikan kasi hindi niya alam na pumunta ka sa bahay niya kasi wala kang bakas. Kaya po ang ginawa ako noon, nagbabakas ako lagi sa mga content creator, panoorin ko yung video nila, panoorin ko na hanggang mga 3 seconds o kaya 4 para makadagdag sa ano nila, watch hour. Kasi yung iba magbabakas agad, hindi naman pinanood lahat. Wala man tayong magagawa kasi sila yung kaya ayan, malapit naman ano mo, video mo ma-full pop. Yan, maraming salamat sa iyo Ma'am Milagros sa Diyos. Mamaya, pag ano na, nag-isang oras na ako nakaano, silent ko na lang ito magdamag. Para madagdagan yung ano, watch hour. Kasi ang hirap punuin yung ano, watch hour. Yung banana, ang bilis silang tumaas. Pero yung ano, watch hour, yung 4K na watch hour, ang hirap punuin. Ibis tumaas, bumababa. Binabawasan natin ni Lolo eh. Kasi tulad ko, may trabaho tuwing umaga, trabaho ko Lunes ng Sabado, sa kabila ako makapag-live.
Kaya hindi hindi update lagi sa pagla-live waiting. Ay pwede pala overnight load. Oo, pwede. Ang gawin mo, isaksak mo lang yung charger mo sa cellphone para hindi siya malubat. So yung Ma'am Lane Vlog, Ma'am Lane Cooking Vlog, full pack na yung video. Ayan. Lang dito, mag art na lang. Yan. Dito naman tayo Milagro sa Dios. Palitan lang yung dalawa kasi dalawa lang kayo yung nagbaba dito eh. Yung iba kasi hindi naman nagbaba ng nila link. Kaya hindi ko sila ma-replay. Kaya sa gustong mag-play ng video, magbaba lang kayo ng link para ma-play natin. Yan. Tayo kinamambit Milagrosa. Yan. Thank you, idol. You welcome, ma'am. Yan, dito tayo sa March 12, 2024. Yan. Yan, ma'am, dito tayo. Yan. Ma'am Milagrosa. Ito, ma'am, yung video na may logo na TikTok. Bawal po ito. Hindi po ito na ni YT. Yung may TikTok sa gilid na video. Romilin, idol, nakapunta na po ako sa bahay mo. Dalawang video po napanood ko sa YouTube. Dikit na ako. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Milagrosa. Nagbaba ka ng link. Ayan, tingnan nga natin yung link. Nagbaba ng link si Ma'am Milagrosa. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Milagrosa Dios. Thank you, Milagrosa Dios. Pasukin ko ulit bahay mo. Ayan. Ma'am Milagrosa. Pupunta daw sa bahay mo si Ma'am Lynn. So ayan Ma'am Milagrosa. Kung ma-upload ka na po ng video sa YT, dapat po yung walang logo na TikTok dito sa gilid. Kasi hindi po ito ina-accept ni YT. Ayan sayang yung mo. Mag-upload po kayo ng video yung yung malinis dito, walang logo ng TikTok. O kaya logo ng Kapikot, bawal 'yon. Okay, ma'am. Full pack na yung mo, Ma'am Milagrosa, yung video mo. Mag-art na lang ako dito. Yan, hello sa 3 viewers. Shout out sa 3 million in the house. Salamat po sa mga dumadaan. Milagrosa Dios, is download mo na yung TikTok. Download din mo na para matanggal. Oo nga, tanggalin mo na yun, Ma'am Milagrosa Dios. Kasi bawal yung may mga logo sa gilid. Para sa sunod mong upload sa YT, alam mo na. Para hindi nasasayang yung mo. Mga viewers na nanood doon sa video mo, may mga logo. Kaya lang di na yun na-accept ni YT. Saka lalo na kung may mga sound yung mo video, baka ma-copyright ka ba. Salamat po idol sa tulong mo sa akin. God bless you. Welcome, ma'am.
tayo lang naman magtutulungan yung mga tayo dito sa YT. Kasi para tayong magkakapatid na rito. Kasi ang YT, libangan lang naman yung YT. Palipas oras. Pero mas priority ko pa rin yung trabaho ko. Kasi doon, tuwing Sunday o Saturday may sahod. Dito sa YT wala pa. Kaya priority pa rin yung trabaho sa YT. Itong YT, no lang, ito libangan lang to. Lipas oras ba? Mambling cooking vlog, ito lang sa bahay mo yan. Mag-play ulit tayo dito ng video mo. Habang hindi pa tayo naantok, mag-play ulit tayo. Hanap tayo dito ng mababa mong video. Mas maganda nga, Ma'am Lynn, mag-upload ka ng video, mga isang oras, mahabang video, para madali yung mo, watch hour mapuno. Kasi yung ibang mga baguan, nag-upload sila ng video sa YT, mga kalating oras, o kaya isang oras, mga mahabang video para tumas yung mo, watch hour. Ito Ma'am Ling, ito lang yung mga video mo, 3 seconds lang. Ito na pinakamataas. Ito may 4 seconds. Ito na lang. Ito na lang tayo sa lumpia. Ayan, medyo mahaba-haba to. Di po ba sumusunod sa YT doon? Hindi pa ako sumasahod, hindi pa ako namuni. Kasi yung double watch hour ko, ibis tumaas, bumababa. Kasi busy nga ako sa trabaho pag-araw, hindi ko naasikaso yung YT sa gabi lang. Tama idol, hindi na ulitin pa sa sunod idol, kasi hindi pa alam okay yan, para po sa sunod at least meron na po kayo nakuha ng tips, kahit pa nakabigay ko sa inyo ng tips na konti. Kasi dati may mga ina-upload din akong mga logo ng TikTok sa YT. Nakita ng isang content creator, sinabihan ako na huwag ko na ituloy yun, na mag-upload ng mga upload na may logo sa gilid ng TikTok. Kasi hindi ina-accept ni nag-viral nga yun. Tapos namuni ka ni i-apply mo na sa YT. Hindi yun matatanggap ni YT, kasi titingnan yun ni YT, i-check yun isa-isa yung video mo kung malinis. Pagdating doon, hindi ka matatanggap kasi mayroon kang violation. Sayang lang yung mo video, i-delete mo siya kasi viral na, manginayang ka. Mas maganda na yun na konti pa lang viewers, delete mo na, diba? Kaya tingnan niyo yung mga yung mga sikat na content creator. Wala kayong makikitang logo ng TikTok sa gilid ng mga video nila, puro malinis. Di po ba? May mga napapanood kayo na mga video na viral o trending. Kasi sumusunod sila sa patakaran ni YT. Sa FB din ako kasi nagpo-post dati, kasi monetize na ako doon. Nakasahod na din ako sa wow naman. Galing naman ni Ma'am Lynn. Kasahod ka na sa Facebook page ba? O sa Facebook profile mo. Magkano yung nasahod mo, Ma'am Lynn? Unang sahod mo sa sa FB? Yan, Ma'am Lynn, malapit na matapos yung mo. Masarap itong mo, ginagawang yung sili, nilagay mo ng karne. Sarap kaya to, nakatikim na ako nito.
Kaya lang hindi ko pa ito hindi ko pa nagagawang lutuin sa content ko. Hindi ko pa inaabot. Pero pag wala na akong maisip na lutuin, baka ito na yung susunod kong i-content sa ano ko, sa YT. Lumpia with cheesy rice. Yan. Napakasimple lang itong lutuin pero masarap siya, no? If FB profile loads, mataas kunti followers ko sa FB. Oh, mataas pala, oh. Laki na ano mo. 18k followers, o di ba? Eh paano nakasahod ka na sa ano, FB mo? Medyo sakto lang. Okay na yan. Pwede pang dagdag na sa pang budget, pang ano, sa budget sa bahay. Ako yung ano ko, yung FB profile ko sa ano, sa Facebook. Tinigil ko eh. Kasi nung ano na ano ko no, yung followers niya, nakuha ko na siya 5k. Tapos yung ano naman niya, nakuha ko na rin. Kaya lang hindi ako namune kasi yun nga, may mga in-upload ako ng mga TikTok na logo. Hindi na ano, namune niya, no. Lolo. Yun, pinanginaan ako. Hindi na ako nagano sa FB. Dito na lang ako nag-focus sa ano, sa YT. Isa na lang, hindi na ako nagano sa FB ngayon. Dito na lang sa YT. Yan, mamlit. Full pack na yung ano mo, video. O ayaw ni Lolo na may logo. Oo nga, ayaw nga. Tapos ayaw ni Lolo na ano, nakaubad. Mag ano ka upload. Copyright. Ma'am Lynn Cooking Vlog, maraming salamat sa inyo sa pag ano mo, pag-stay. Maraming salamat sa iyo, ma'am. Bago ko pa lang mag-ano white, no, ma'am. 215 pa lang yung ano mo, banana. Kailan ka nag-umpisa, ma'am Lynn, na gano, white tea? Laki din yung sahod sa FB, idol. Tuloy mo FB mo. Sa ano na lang siguro, gawa na lang ako ng ano, FB page sa profile ko. Hindi ko na itutuloy yun kasi marami akong video na dinelete kasi alos puro video ko puro violation eh. Tapos may mga in-upload akong video doon na hindi ko man video, bawal pala yun. Yung dinownload ko lang sa yung mga nag-trending na video. Bago pa lang. Ito ko pa lang pala nag-umpisa. Itong last year lang pala. Okay lang yan. Ako ano pa lang 9 months. 9 months pa lang ako na gano'n. It's a white day. Umpisa idol sa white day. Tapos di pa ako marunong mag-post. Marunong ka eh. Marunong ka mag-post. Kaya lang bago ka pa lang. Kasi galing ka na sa ano eh, sa FB, ibig sabihin marunong ka na mag-post. Kaya matagal tumaas ang banana ko. Hindi, madali tumaas yung banana mo, Ma'am Lynn. Basta mag-live ka na para madagdagan yung ano mo, yung banana mo. Kasi may mga pupunta sa iyo na viewers. Ipapalo ay ano ka nun.
Legit yan, legit yan. Tapos pag may mga may nag-live din sa iba, punta ka, yun, makipagdikitan ka doon, lalo kung may nakita ka na nagla-live na lapagan, dikitan, pasok, yun, pasok ka doon. Sigurado, susuportan ka nun. Sige doon, mag-live ako. Try mo sa pag may buka, kaya bago ka matulog, set up mo na yung cellphone mo sa maliwanag na lugar, sa wall. Lagyan mo ng bulaklak, lagyan mo ng manika. Basta lang siya maliwanag para siya magandang tingnan. Mo lang, silent mo lang. Tapos matulog ka na, wali. Ka nun, makakaipon ka na ng WhatsApp, tapos yung banana mo, madadagdagan yun. O idol, pumapasok ako sa live, ang iba may namigay ng, di ba? Tin banana, di ba? Sa araw-araw, tin banana. Ibig sabihin, isang araw, tin banana. Tapos, sa isang buwan, ilan na yun, di ba? Mga 2 buwan, baka 1,000 banana ka na. Pasok ka na kilolo. Kasi lang, maka 1K ka lang kilo, it's already. Ka na sa banana, pasok na, mag-aantay ka ng yung 4,000 watts hour. Yung nga lang, yun ang mapuno. Sa FB, nagla-live ka din ba doon, Ma'am Lim? O hindi naman? Nagpo-post ka lang ng video. Ano ba yung video mo sa FB? Yung good vibes o pagluluto o yung mo, content mo dun sa FB? Nagla-live ako dati, pero ngayon nakakasahod ka pa ngayon o tuloy-tuloy na yun, buwan-buwan na? Tuloy-tuloy na ba yung sahod mo sa FB, buwan-buwan? Mixed vlog. Sige nga, silipin ko nga. Silipin ko. Ayan. Salamat sa iyo sa pakaway-kaway mo, milagro sa Diyos. Salamat sa pakaway-kaway mo, ma'am. Di maganda pala. Okay na yun. Kahit paano, puntahan ko mamaya itong mo, itong FB mo. Isulat ko nga. Puntahan ko itong FB mo para makadagdag sa followers mo. Hirap lang kasi sa 3 video, 3 days ay
Hirap, hirap lang kasi sa 3 video a day. Reels kailangan upload. Kayang-kaya mo yan. Kasi sanay ka na eh. Pag hindi ka naka-upload sa isang araw, ano yun? Ano mangyayari? Big Idol, kita mo ba dyan? Lovely, Erin, Lin. Ang haba naman. Lovely, Erin, Lin, Agusto. Lahat yan. Sarap yung luto mo, idol, na may sitaw, idol. Yummy talaga yung ulam mo. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Vinagrosa. Hello sa 3 reviewers. Hello sa inyo. Yan, isang oras na ako naka Ma'am Lynn, saka Ma'am Milagro sa Diyos. Isang oras na ako naka live. Bali, silent ko na lang ito maya-maya para matulog na rin mamaya. Mahaba talaga yung nickname mo. Sige, sige. I-add ko mamaya para makadagdag sa followers mo. Sige, sige, sige. Salamat sa iyo, Ma'am Lynn Cooking Vlog. Salamat sa iyo. May pasok pa kasi ako bukas, kaya sleep na. Para may lakas sa trabaho. Idol, maraming salamat sa lahat. Idol, sa panonood mo na, Idol. God bless you. Whole family. You welcome, ma'am. Salamat din po sa inyo. I-silent ko na lang to. I-mute ko lang. Sige. Good night sa inyo mga kabayan. Good night, good night.